Ang gagawin po natin ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng fruits mukbang. Bango. Ang tawag namin dito sa probinsya ay marang. So, ito yung magiging sangkap ng ating fruits mukbang. Meron din tayo, syempre, pomelo na galing sa Davao. Ito talaga yung nagbalik ng alaala ng aking kabataan. So, marami akong masasayang alaala dito kasi marami akong pinsan nakasabay lumaki habang naglalaro kami. Minsan, umaakyat kami sa puno nito para manguha ng bunga. Ang tawag namin dito sa probinsya ay kaymeto, pero mas kilala ito sa tawag na star apple. At kasunod naman nating prutas ay itong lansones. At ang kasunod naman na prutas ay itong dalandan. Masarap to kapag may asin. Sinasawsaw kasi namin to sa asin. At lalong-lalong masarap to sa asin. Mangga. Tawag namin dito sa probinsya ay Indian mango. Syempre hindi mawawala kapag lumaki ka sa probinsya, maraming saging. Ito talaga yung gusto kong saging. Ang tawag namin dito sa probinsya ay lakatan. So, yung probinsya ko pala ay sa Zamboanga del Sur. Pumunta lang ako dito sa Maynila para makipagsapalaran. So, ang uunahin kong kainin ngayong araw na ito ay yung mga seasonal lang at yung galing talaga sa probinsya, kagaya netong marang. Excited na ba kayo? Buksan na natin! Ang sarap! Ang laki! Ay, sayang. Medyo bulok lang siya. Pero mas marami naman akong makakain. May bulok lang siya sa part na to. Bango. Mukhang masarap pa rin. Kapag sa probinsya, kinakain lang namin to ng ganito. Sarap. Ang tamis. Ang tamis, grabe. Ang sarap. Pwede ito na lang kainin ko. Huwag na natin kainin ibang prutas. Gusto ko ubusin eh. Sarap eh. Bakit nga ba fruits mukbang yung ginawa ko ngayon? Kasi namimiss ko umuwi sa probinsya. Namimiss ko yung buhay probinsya dahil matagal na din ako dito sa Maynila. Mga 6 years na. Marami ako namimiss. Kagaya nila mama at ni papa. Namimiss ko sila. Gusto ko sana umuwi lagi dun sa probinsya eh. Halos sa loob ng isang taon, isang beses lang ako nakakauwi. Pero last year hindi ako nakauwi. Dahil nagtrabaho ako. Mahal din kasi yung pamasahe sa pauwi ng probinsya namin. Nasa 5,000 one way. Kung hindi siya naka-promo. Kaya kung gusto mo umuwi, abang-abang na lang ng promo. Itong kinakain ko ngayon, lansones, matamis din siya. Uy! Nahulog. Ano ba yan? Sayang naman. Saan na ba yun? May ako nakakuhanin. Ito oh, sarap. Hindi na siya kasing tamis ng ano ha. Kami ginalansones, pero matamis na din to. Alam mo yung kaibahan kasi ng kami ginalansones ay walang buto. Hindi kagaya nito oh, malaking buto.
Paborito ko talaga to. Kahit saan pa ako magpunta, kahit dito sa Pilipinas o kahit sa ibang bansa, pag may nakita akong lansones, bumibili talaga ako. Grabe, ang sarap. Sana may prutas din kayo dyan, no? Pag kahit anong pagkain, sabayan nyo lang ako. Ito muna, kay Meto. Star apple. So, kapag sa probinsya, ganito lang namin to kainin. Nakita nyo yan? Kikita nyo yan? Diba? Sarap. Ganito lang namin siya kainin. Ganyan. Diba? Ang sarap ng kay Meto. Ay pa bang gusto nyo isunod natin? Gusto ko tong mangga. Kanina pa talaga ako nag-aano dito. Nagtitingin dito. So, ito yung sasawa natin. Toyo na may suka, na may sili, at saka kaunting asukal. Parang sweet and sour siya. Hiwain na natin ang hiwain ang mangga. Kasi nakakatakam na. Sa probinsya, ganito namin siya kainin. Ganyan. Tapos sasawsaw mo lang sa asin. Ganyan. Lalagay ka ng asin dito, tapos sawsaw mo lang sa asin. Dati nga kumakain ako nito, wala pang balat-balat niya. Kung ganito siya, tapos nagkaroon mo lang agad. Mahina na kasi yung ngipin ko ngayon. Kaya kailangan balatan na siya hiwain. Ito yung ating mangga. Ha ha ha. Mangga. Yum, yum, yum. Nag-iinggit talaga eh. Kaya ko umubos na 1 kilong mangga sa isang kainan lang. Kahit anong klaseng mangga yan, kahit maasim pa yan o ganito na Indian mango. Talagang adik na adik ako sa mangga. Kahit hindi pa nga ako nag-almusal, kumakain ako ng mangga dati. Alam nyo diba kapag bata kayo, sobrang matakaw kayo. Shoutout pala dun sa kapitbahay namin na maraming puno ng mangga. Tapos ako nangunguha ng mga hulog na mangga kapag umaga. Sabi na iba, ninanakaw ko daw. Pero hindi. Hindi ko ninanakaw. Yung kinukuha ko lang. Bata pa kasi ako nun.
Dahil sa sobrang adik ko sa mangga. Kasi sa bakuran ng kapitbahay namin yung puno, pinupuntahan ko talaga para lang manguha ako ng mangga. Tawag namin doon sa probinsya, pulak. Yung mga nahulog na mangga. Marami yun pag umaga. Sarap talaga kapag yung nahulog na mangga ay hinog. Grabe, ang tamis nun. Sana na-try nyo yun. Sobrang saya kaya lumaki sa probinsya. Kung wala lang yung mga magagandang trabaho at malaki sahod dito sa Maynila, mas pipiliin ko na sa probinsya tumira. Kaso lang, ang baba din naman ng sahod dun Kaya no choice, kailangan magstay dito sa Maynila. Sarap ng mangga. Pati yung soy sauce. Katapos ko lang kainin yung mangga. Dito naman tayo sa Dalandan. Ganda lang ako ng asin. Kasi gusto ko siya isaw-saw. Sa asin. Ayan o. Dalandan. Sarap talaga ng Dalandan. Bango. Ito may asin na tayo. Kainin natin ang Dalandan na sinawsaw sa asin. Sarap kasi hindi masyadong maasim yung Dalandan. Sarap na. Guys, alam nyo ba, kailangan nyo talagang kumain ng mga prutas araw-araw. Kasi hindi ako nagpa-vitamins. Kumakain na ako ng mga prutas. Umiiwas kasi ako sa mga gamot. Kung may alternatibo naman para hindi ka uminom ng gamot, yun na lang gawin mo. Eto, may vitamin C na to. Dalandan, kalamansi, lemon. Ito may vitamin C din to. Lalo-lalo na yung orange. Ay, sarap talaga ng orange. Kaya kung may time kayo, bumili at kumain, huwag kayong manghinayang. Kasi makakatulong naman yun sa katawan nyo Sarap talaga. Dati nung bata ako, kalamansi yung sinasawsaw ko sa asin. Isang bag ng kalamansi. Nagalit nga yung kapatid ko doon. Kasi pagbalik nila, naubos na yung laman ng bag. Sarap ng Dalandan. Pero syempre, mas masarap yung orange kung ayaw nyo ng mas maasim, Itong orange na lang yung kainin ninyo. Pwede na isang orange sa isang araw. Para naka-vitamins ka na din. Kaya sana kumain din kayo ng prutas. Sarap ng orange. Bango pa. Diba? Bango. Tamis. Siguro tatapusin ko na lang tong orange para mag-close na din tayo. Kasi sobrang haba na. Mamaya ko na lang uubusin itong iba pang mga prutas na nandirito. Sana supportahan nyo ako. At sana mas marami pa tayong pagsasamahan. Maraming salamat sa panonood.